my dear pupils! Good morning! Yeah! May manok! May manok! Wala, may manok! Busalan! Bawal! Shout out Maestro Waray. Ang dagko-dagko ng kanyang mga hungit. Maging proud kayo mga katubig at mga taga-Bigo dahil ang inyong Sir Mark ay isang matakgasin. Maestro Waray! Mabait. Seen the world with the wind in our hair. No place we gotta go. Got the speakers on 10, a 2-day weekend. You and I in the open roads. My dear pupils, good morning and welcome back sa ating vlog. Ito muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawan Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre halak-hakan. At ayun mga guys, nandito tayo ngayon sa Nagbubtak, isa pong lugar malapit po sa pagdadausan ng One Waraynon Creators Pledging of Commitment and Election of Officers ngayong araw for today's video. At kasama ko nga pala ngayon ang aking mga kabarangay na vloggers. Ayan, ang aking pinsan na si Lemuel, Sir Bito Baldusa at syempre si Glenn Sabalza at ang inyong nag-iisang kasikag, si Leo R. Manel Balyado. Sila ang magmara ng barangay Magsaysay. Follow naman natin sila mga guys. Ayan mga guys, nabalam kami dito sa parting ito ng Nagbubtak dahil may gumagawa doon sa unahan. Ayan, inaayos, kinukumpuni yung kalsada. At syempre mega love shoutout sa ating mga masisipag na mga construction worker dito. Ingat-ingat po kayo sa inyong trabaho. At ayan, pagkaraan siguro ng mga 45 minutes to 1 hour ay mabuti naman nakadaan na kami. At tumuloy muna kami dito sa lugar ng ating idol ng bayan na si King Lax. Opo, nandito po ang kanilang bahay. Ito po ang kanilang bahay dito po sa Barangay Kabatuan, Palapag, Northern Samar. Siyempre pagkatapos ng ating kaunting huntahan dito with Idol King Lax, tayo tumuloy na sa Vinio dito sa Barangay Maragano, Palapag, Northern Samar at andoon na naghihintay ang ating mga kasamahang mga vloggers, kaya tara let's mga guys. Shout out ang Sir Maestro Waray. Opo! Ayan guys, nagkakagulo na mga vloggers kung ano yung mga pinagkagawa nila sa buhay for to this video. Ayan, may mga gwapo, may magaganda, mayroon din namang mga mamara. Inday beauty, Inday droner. Yes, yo. Break it down, yo. Ito yung isa sa pinakamagandang bahagi ng programa kung saan namahagi ng lunch pack ang ating idol na si King Lax para sa mga bata ng Barangay Maragano, Palapag, Northern Samar. Ayaw sa natindas pag inasikaso, ang shoutout, asikaso, Maestro Waray. Maestro Waray, palong iyo, grabe, nakakasunda. At ayan mga guys, ito yung mga pagkain dito na sigurado akong uubakan ng mga kasamahan ko dito at natitiyak akong wala silang ititirang buhay. Ayan, mega love shoutout sa lahat po ng mga nagbring ng pagkain. Ayan, marami pa sana mga biyaya ang dumating sa inyong mga buhay. Opo. Guys, aarutin ni Nikos Vlog si Idol King Lax. Sige boy, arutin mo. Woo! Idol King Lax, yung huling ginupitan yan, kinalbo. Tama ng kumpintay na tayo mo. At ayan mga guys, nanginginain na po sila. Oh, ayan. Nakita ninyo ang dadagko ng kanilang mga hungit. Una sa natanan, daramang salamat sa nato ng kagarahon mga amay nga natagan kita sa higayon na magkatitirok na liwat yan na para sa upay mga kalanyanan upay mga larang para sa naton pagiging sa iyo mga content creator. Anako nataas ng pagsaludar sa naton amay sa Barangay Maragano, Palapag, Northern Samar, Honorably Ikanor Makayayong. Aga natin sila pasong palakpakan. Siyempre,
Taga naton palakpakan, naton mga kalugaringon, kasaluyosan, mga kakurian, sa biyahe, sa nakaharayon, sa distansya, gitagan niyo panahon, ining okasyon para pangan naton mga kalugaringon. Siyempre, palakpakan naton ang atong idolo si Idol King Lax. First time sa Northern Samar, and this time, Waraynon naman. Panahon na para marinig, makita ang galing ng mga waray-waray. Siring pangani, kay ginarana naman kita vloggers, maghimugin si mag-upay. At nagsimula na nga mga guys ang programa at talaga namang ang lahat ay namangha sa pagdating ng ating idol ng bayan na si King Lax dahil suot-suot niya po mga guys ang sikat niyang kasuutan sa kanyang mga pagbablog na ginagawa na pagtulong sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas sa kanyang paglilibot at sa kanyang paggawa ng content. At isinunod na nga mga guys ang election of officers para may mga ngasiwa sa iba't ibang aspeto ng samahan para higit na maging organisado ito. So ito yung pledge of the Waraynon Creators Group. Pipiliin ko ang maging mabuting asal. Pipiliin ko ang maging mabuting asal. Kaysa kasikatan. Kaysa kasikatan. Kabutihan kaysa kompetisyon. Kabutihan kaysa kompetisyon. At integridad kaysa panlabas na imahe. Kikilos ako ng may katapatan. Kikilos ako ng may katapatan. Magsasalita ng may pagpapakumbaba. Magsasalita ng may pagpapakumbaba. At mamumuhay ng may dignidad. At mamumuhay ng may dignidad. Sa online man o sa tunay na buhay. Sa online man o sa tunay na buhay. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga nanalong officers ng One Waraynon Creators. Syempre mega love shoutout sa aking mga kasamahan ang Team Lawang. At syempre sana mga guys patuloy ninyong suportahan ang lahat po ng mga members ng One Waraynon Creators at lahat po ng mga Waraynon vloggers sa buong mundo. Ayan mga guys, mega love shoutout sa lahat po ng mga taga-barangay Maragano, Palapag, Northern Samar, most especially sa kanilang punong barangay kay Honorable Nicanor Makayayong. Ayan, follow po natin ang kanyang Facebook page na PB Nicanor's Vlog. Syempre guys, mega love shoutout sa ating idol ng bayan, ang nag-iisang King Lax. Ayan, mega love shoutout syempre sa lahat po ng ating mga brothers and sisters sa One Waraynon Creators family. Ayan, shoutout po. At syempre sa Panginoon po, salamat po sa pagbibigay sa atin ng kalakasan sa araw-araw at sa mga biyaya na walang hanggan. Ayan, hanggang sa muli, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, yo, break it down you. Yes, bye-bye. Shout out kan Maestro Waray. Congrats, Vice President Basta